Hello mga Fafa, what's up? Kakonvoy King Fafa Bench is back. Ayan. So, may topic tayo, medyo importante. Hindi lang medyo importante, talagang importante. Ito muna yung i-content natin ngayon, no? Yung pinakadokumento natin habang tayo ay bumabiyahe. Yan, ang tawag doon si CMR. At ito yon. Samba, ayan. Ang tawag dito si CMR. Baka yung nakalagay. CMR. Ito yung topic natin ngayon mga papa, no? So bago ang lahat, kumusta kayo? Ingat kayo lagi sa biyahe at gabayan kayo ng ating Diyos. Ating mahabaging Diyos. Always pray bago mag-umpisa ng trabaho. Ayan, yun po ang topic natin ngayon tungkol sa CMR. Yung CMR, yun po yung pinaka, kumbaga sa atin, pag na tayo bumabiyahe, ang tawag doon ay minsan resibo. Dito naman, CMR. Yun ang pinaka tawag dito sa mga dokumento. Sa dokumento na lagi nating daladala. Yan ang ating itatopic ngayon. Pero bago natin itopic yan, syempre, meron tayong shoutout. Ito, mega shoutout tayo ngayon. Ayan, may listahan na naman si Papa Benz yung mga shoutout natin. Shoutout sa iyo, Papa. Papa Noel Ongaugaw. Shoutout sa iyo, Papa. At kay Tatay Lito Isconde. And of course, yung nag-iisang babae, si Mami Mariam. Request po ito ni Dr. Rex Madrigal. Ayan, salamat Doc, na shout out ko na si Tatay Lito Isconde. Mag-iingat po kayo lagi, Doc at Tatay Lito Isconde and Mami Mariam. Ayan, shout out po sa inyo, no? At kay James Tracker. James Tracker, shout out sa iyo, Papa. At kay Lotoys TV. Lotoys TV. Ayan, Lotoys TV, Papa, shout out sa iyo. At sa kumpare kong guwapo. Kay kumparing Erdman. Ayan, pare, ingat sa biyahe, pare. Kay Erdman Dimasana. Ayan, miss you. Lalo dito kay, shout out din dito kay dati kong kasama. Sana magkasama kami ulit dito sa Europe. Sana makabalik ulit siya rito. Kay Kuya Yam Yam. Ayan. Shout out Kuya Yam Yam from Dinotrans Philippines. Ayan, matagal mo na dyan sa Dinotrans Philippines, ha. Ingat lagi dyan, Kuya Yam Yam. Shout out sa iyo bro. Shout out and ingat. God bless sa iyo. So ngayon, excuse me. Dumako na po tayo sa ating topic. Dumako na po tayo sa pinaka main topic natin, yung CMR. Ayan, kasi meron akong ginawa kung paano gawin. Tuturuan ko kayo kung paano gawin ang CMR. At ano nga ba ang CMR? Ano ang pinakakahulugan nitong CMR? Ang CMR ay International Carriage of Goods by Road. Road talaga, by road. Ayan. International Carriage of Goods by Road. Yan po ang ibig sabihin ng CMR. At kung isa-isahin ng litra ang CMR, wala po sa Google eh. Ayan. So ang pinaka-meaning talaga ng CMR is International Carriage of Goods by Road or yung sinasabing consignment note. Yan po yung pinakatawag sa atin ay resibo. Ngayon, ituturo ko po sa inyo ito step by step. Pero bago ko ituturo ito, ipapaliwanag ko kung gaano ito ka-importante. Ituturo ko kung gaano ito ka-importante. So, lahat po ng company dito sa Europe, mga transport company, o yung iba pang mga company, lahat po yan ay meron ito. Kasi nasa batas po ito ng Europe. Ito po ay iniakda sa Geneva Convention. Nasa batas po ito ng Europe na kailangan lagi kang merong ganito. Meron kang CMR lagi. Bawat biyahe mo, lagi kang may CMR. Hindi po pwedeng bumiyahe ka nang wala kang CMR. Pinaka-importante po yan. Ngayon, kung ikaw ay nahuli ng pulis, na-control ka ng pulis, at hinanapan ka ng CMR, except lang kung ikaw ay empty, kung wala kang karga. Hindi mo na kailangan ng CMR yon kasi wala ka namang karga. So,
kahit inag-iisang palita lang yung karga mo, kailangan ng CMR. Kailangan merong tayong CMR. Importante yan. Ngayon, kung ikaw ay bumabiyahe, tapos nakontrol ka ng pulis, kauna-una ang hahanapin ng pulis sa'yo, CMR. CMR ang hahanapin sa'yo. Ngayon, kung wala kang CMR, hindi po biro ang ano, hindi po biro ang violation. Sa maniwala kahit sa hindi, 2,000 euro. 2,000 euro ang violation pag nahuli ka nang wala kang CMR. Ganun po siya ka-importante. Ganun po ka-importante ang CMR na yan sa bawat biyahe natin. Kaya, mayroong mga company, lahat ng, basta ulitin ko ha, lahat ng mga company meron nitong CMR. Yung empty CMR. Kaya, bago kayo bumiyahe, magbago kayo mag-umpisa ng biyahe, humingi kayo sa opisina ninyo ng empty CMR. Empty CMR. Kailangan yan dahil merong mga company na pag nagkarga kayo, na pag nagkarga tayo, merong mga company na hindi nagbibigay ng CMR. Hindi talaga sila nagbibigay ng CMR. Ang binibigay nila, waybill o kaya naman delivery note. Ganun po ang ginagawa nila. Ngayon, dahil ikaw ay meron kang empty CMR, meron kang empty CMR at meron ka ng delivery note. Sa delivery note, kumpleto lahat doon. Nakasaad doon kung saan ang deliver mo. Nakalagay din doon kung anong address. Ngayon, gagawa ka ngayon nitong CMR. Ikaw mismo ang gagawa nito. Magmamanual ka, isusulat mo to. Kaya yan ay tuturo ko sa inyo ngayon. Magmamanual ka, isusulat mo ang details, lahat ng details ng pangarga mo, isusulat mo yan doon. Tapos ngayon, meron namang company na nagbibigay ng CMR. So pag merong company na nagbibigay ng CMR, hindi nyo na kailangan gumawa. Hindi nyo na kailangan gumawa ng written or manual. Hindi nyo na kailangan gumawa nun. Kasi meron na nun eh, galing na ng company, nagbigay na sila. Pero meron talagang ibang company na ayaw magbigay ng CMR. So kaya lahat ng transport company dito sa Europe, merong CMR. So huwag kakalimutan mga papano, huwag kakalimutan, huwag kakalimutan, bumiyahe kayo nang wala kayong empty CMR. Dahil darating ang time talaga na magkakarga kayo ng sa isang company na walang binibigay ng CMR. So doon ka gagawa. So eto, kagaya nitong sa akin, ang binigay niya, delivery note lang. So kaya gumawa ako ng sarili ko. Ako na mismo ang gumawa. Ituturo ko ngayon to sa inyo. So, let's go. Tuturuan ko kayo paano gumawa ng CMR. Yan mga papa ang ating CMR, no? So, ituturo ko yan sa inyo by number. Excuse me po. Ituturo ko yan sa inyo by number. Kasi may mga number kasi yan eh. Ituturo ko yung mga importante lang na pwedeng lagyan. Mga pwede mong sulatan. Yung mga importante lang. So, dito, importante yan. Ayan, number one. Ayan. Number one. Number one siya, yan yung consignor. Ibig sabihin ng consignor, sender. Yan yung sender. So, kumbaga, doon ka nagkarga sa sender na yan, sa consignor. Doon ka nagkarga, yung number one, dyan ka nagkarga sa number one na yan. So, ang isusulat mo dyan, yung name ng company at saka address at saka yung country. Yan, isusulat mo yan dyan. Tapos, number two naman, ito naman yung consignee. Ito yung consignee na kagaya niyan sa number 1 galing kinargayan sa Norway. Yan, ulitin ko sa number 1 ha. Sa number 1 kinargayan sa Norway. So galing siya ng Norway. Tapos i-deliver naman siya ngayon, ito yung number 2. Diyan mo ilalagay kung saan mo siya i-deliver. Yan naman yung consignee. Diyan mo siya ilalagay kung saan ang delivery mo. So kumpleto yan, pangalan ng company, Paula Fish. Pangalan ng company yan, tapos city at saka country, Poland. So galing siya ng Norway, doon kinarga sa Norway,
doon ko naman siya i-deliver sa Poland. So, yun yung number 2. So, nasa number 3 na tayo. Ang number 3 naman, ilagay mo lang dyan yung city and countries lang sa number 3. Tapos sa number 4 naman, ayan, ito naman yung kung saan mo kinuha yung trailer mo or hindi ikaw nagkarga, kinuha mo lang siya kung saan mo yung kinuhang lugar, kung saang bansa, at yung pecha kung kailan mo yan kinuha. So, kinuha ko yan siya sa Norway din, sa Bergen, Norway, at kinuha ko yan siya ng 17 July 2023. So, ngayon, kung ikaw naman ang nagkarga dyan sa number 1, kung ikaw naman ang nagkarga dyan sa number 1, tapos direct mo na siyang i-deliver doon sa diskargahan sa number 2, hindi mo na kailangang isulat pa dito sa number 4 kung saan mo kinuha. Ang ilalagay mo lang dyan sa number 4 kung saan mo siya ikinarga. Yan, malinaw. Kung saan mo ikinarga at ikaw na rin ang magdi-deliver niyan, diretso mo nang i-deliver kung saan mo siya ikinarga sa number 1, doon mo rin siya isusulat sa number 4. Yung city at saka country at saka yung date kung kailan mo siya ikinarga. Doon mo lang din siya ilalagay. So, dito na tayo sa number 6. Maraming nalalaktawan dito kasi ang ituturo ko lang sa inyo yung mga importante lang. So, dito na tayo sa number 6, 7, 8, and 9. Magkakasama na lahat yan. Lahat ng details ng pangarga mo. Magkakasama yan si 6, 7, 8, and 9. Kagaya yan, nakalagay 33 pallets. So, puno po yung trailer natin. Ang laman, ang karga ko ay 33 pallets. Tapos, ang details ng pangarga ko, kung ano yung pangarga, ay fresh salmon. Fresh salmon po siya. Fresh salmon ang pangarga ko. Tapos, dito na tayo sa number 10. Sa number 10 naman, kung ilang karton, kung ilang piraso sa palita ang pangarga mo. Lahat po ng mga ito ay nakalagay sa details doon sa delivery note po natin na ibinigay sa inyo. Kagaya nito. Ayan, nandyan po lahat ng details. Nasa delivery note po lahat ng details na binigay sa inyo. Yun po ang gagayahin ninyo dito sa CMR. So, meron akong karga na 891.91 na box. Tapos, kilogram. So, ang pangarga ko ay 19 tons. 19.009 tons. Tapos, yung link, yung haba kung ilang meter yung pangarga natin. So, 13.2 meters po yan. Ayan yung sa susunod, ipapaliwanag ko yung about sa paleta at saka sa trailer natin. Yan ang susunod nating topic sa mga susunod na topic natin. So, ang pangarga natin, ang haba ng pangarga natin ay 13.2. Ganun po siya kahaba. Tapos ngayon, dumako na po tayo dito sa, dito muna tayo sa 13. Ayan, sa number 13. Ang number 13 natin ay yung reference number. Or kung may booking number kayo, pwede nyo rin ilagay dyan. Or ang reference number, pwede nyo ilagay dyan. Tapos, dito tayo ngayon bumawi sa 16. Sa number 16, ang ilalagay ninyo dyan, kung ano yung hila ninyong trailer. Yung logistic na hila ninyo, halimbawa kung ano man yung pangalan ng trailer na hila-hila ninyo, dyan ninyo ilagay. Kagaya ko, ang hila-hila kong trailer ay intercargo. Dyan po nyo ilagay sa 16. Tapos ang 17 naman at saka 18, magkakasama na po yan sila. Ito po yung 17, ito po yung stamp. Lagyan nyo po ng stamp. Lahat po ng company nagbibigay ng stamp. Lahat ng company nyo, kung anong company man kayo, nagbibigay sila ng stamp para sa CMR. Lalagyan nyo siya ng stamp, yung 17. Kahit yung 18, kung yung stamp bukas siya naman sa 17, kahit hindi mo na ilagay, or okay lang sa 18, kahit hindi mo na lagyan, kasi itong stamp ko malaki. Kaya pinagsama ko na dyan. So, sa 18 naman, yung trailer number mo, yung truck number mo at saka trailer number mo sa 18. Mga importante po lahat yan, ha? Importante yan.
Tapos ngayon, pagdating naman dito sa 19, ayan, sa 19, ito yung pangarga mo. Kagaya ng pangarga ko, chilled goods siya. Chilled goods, meron siyang nakalagay kung ilang temperature or kung ano man yung pangarga ninyo, pwede rin ninyong i-note. Inunote din ninyo dyan kung halimbawa ay ang pangarga ninyo ay dry goods, pwede nyong inote dyan. Tapos ngayon, dito tayo sa 23. Pagdating sa 23, ikaw yung career. Dahil ikaw ang career, ikaw ang pipirma dyan sa 23. Pipirmahan mo yan, yung 23 na yan. Tapos, lagyan mo na rin ng stamp. Lagyan mo na rin ng stamp. Tapos yung 22 naman, blanco yan dahil gumawa lang naman ako ng sarili kong CMR. Pero kung ikaw ay gagawa ng sarili mong CMR na naandun ka na sa company, papipirmahan mo yan sa company na pinagkargahan mo, yung number 22. Ako kasi kinuha ko lang yung trailer kaya wala siyang pirma. Pero okay lang yan. Basta importante, pagdating dito sa 24, importante mapirmahan yan ng receiver. Kung saan mo diniskarga, doon mo papipirmahan doon sa 24. Tapos yung 26 natin, ito yung trailer na truck number natin. Ang 27 naman ay trailer number. Tapos yung mga iba diyan, kung may mga problema sa pangarga mo, hindi ikaw maglalagay diyan, yung 20, 28, 29 kung ano man 'yan, sila na maglalagay niyan. Hindi na 'yan sakop ng driver. Sila na magsusulat niyan sa pinagdidiskargaan mo. Tapos ngayon, ito pinaka-importante. Ayan. Yan ang pinaka-importante. Kung hindi ka ang nagkarga ng mga pangarga mo, ang mga company, yung company mo, mayroong stamp ng ganito. Para iwas bulilyaso sa'yo. In case na ang pangarga mo ay kulang or mayroong sira o may na-damage ng mga kung ano-ano, ligtas ka kasi meron kang ganitong stamp. Lahat ng company ninyo may mga ganitong stamp, humingi kayo. Dahil pag hindi ikaw ang nagkarga, pwede mong lagyan ng ganyan. Pero pag ikaw ang nagkarga, hindi mo na kailangang lagyan ng ganyan. So yun po yung basic na tinuturo ko sa inyo ngayon. Basic na pinaka-importante. So sana masundan ninyo mga papa, ano, lalo sa mga baguhan. Sana masundan ninyo. So ayun na nga mga papa, na ituro ko na sa inyo kung paano gawin ang CMR. Kayo po mismo ang gagawa niyan. So sana nasundan po ninyo. Lalo po sa mga baguhan, ano, sa mga bagong dating dito sa Europe na halos hindi pa na ituro sa kanila, sa inyo, na hindi pa na ituro sa inyo ng maayos kung paano gumawa ng CMR, sundan nyo lang po yung guide na itinuro ko. Sundan nyo lang po yung guide o kahit i-post nyo muna bago kayo sumulat, i-post nyo muna yan, tapos play mo ulit. So basta sundan nyo lang po yung guide na tinuro ko at hindi po kayo maliligaw dyan. Importante po yan, kaya sana ma-deliver nyo ng maayos yung mga pangarga ninyo with CMR. Kasi hindi po talaga pwede nang walang CMR. At malaking violation po yan dito sa Europe. Swerte lang kung makachimpo tayo ng pulis na bababaan pa yung violation. Pero sa ibang countries talaga 2,000 euro po yan. Depende po siguro sa ibang mga countries kung magkano ang kanilang penalties dyan sa CMR kung mahuli ka na wala kang ganyan. So sana mga papa masundan ninyo, ano. So God bless po, ingat po lagi sa biyahe and always pray. God bless. Thank you.